Good evening, guys. So, malapit na pala yung renewal ko sa kontrata ko. Oh, bali, renewal ko sa blue card ko, guys. Bali, yung sa akin kasi is yearly yung renewal ng blue card ko. Blue card yung tawag dito, guys, sa Macau ID na Macau ID dito sa Macau. Macau ID dito sa Macau. So, last year, guys, kapag nag-renew ako ng kontrata ko, like, or contract, blue card kontrata, marami, may mga dala akong documents ng sa akin, xerox ng passport ko, xerox ng blue card, and then mayroon din akong dalang documents ng employer ko, yung parang tinatawag ditong kuta. Kuta yung, ano yan? Kuta yung para allowed silang makapag... Ano yung kuta? Ano yung kuta? Kuta yung trabaho. Ay, trabaho nila yan? Ah, so yung kuta pala, guys, is sa employer yan siya para, kumbaga, allowed silang makapag-hire ng domestic helper. So, dati mayroon akong dalang kuta, and then ID ng employer ko, ganyan. So, sa ngayon, parang wala na daw. Kumbaga, yung employer ko ay nag-registered na siya online, and then ako for appearance na lang, bali, ito lang ang dadalhin ko. And then, yung blue card at saka yung passport ko. So, dito guys, yung pipil upan mo lang dito is yung ano mo, yung father's complete name. And then, dito naman yung mother's complete name. Kumbaga, yung sa father's, yung sa mother's name, guys, is yung sa pagkadalaga ng parents natin. Yung isulat natin dito yung middle name nila, and then yung last name nila pag nung dalaga pa sila. So yan yung isulat dito, guys, and then yan, try ko siya siguro sa Wednesday na ako magpunta ng immigration, kasi yung last visa ko is February 25, and then dito naman kasi sa Macau, guys, is pwede kang mag-renew ng ano, last minute, kahit pupunta ka ng immigration, kahit na malate ka ng isang araw, like 25, kahit pumunta ka doon ng Monday, okay lang siya. Sabi ng dati kong employer, okay lang siya basta renewal ka. So, hindi ganun ka, ano dito yung pag-process ng kontrata. So, by the way, guys, pang 5 contract ko na to sa employer ko. And then, muntikan pang hindi ako makapag-renew, guys. Kumbaga, mayroon kaming hindi napagkasunduan ng amo ko. So, nung kahapon, bali, minessage ko siya. Kasi ngayon, kasi dito sa Macau, guys, di ba mayroon ng bagong minimum wage para sa mga Filipino domestic helper. So, last week, ay sinabi ko na yan sa amo ko, yung about sa yung bagong minimum wage na kailangan, yun yung malagay sa bago kong kontrata. And then, ayun, nagkasundo na kami na yun sa ibibigay niyang sahod sa akin. And then,
Kumbaga, ano, parang hindi siya, parang kulang siya guys, kasi syempre, ako kasi ano, hindi ako, food allowance kasi ako, kaya kahapon tinry kong i-message yung employer ko kung, kumbaga yung ibigay niya sa aking sahod guys is 5-3 Macau pataka. And then kahapon tinry ko siyang i-message na kung pwede ba niyang gawing 5-5. Parang kumpiyansa ako na mag-try mag-message sa employer ko kasi nga ang alam ko nga mabait siya. Siyempre sa 4 years ko sa kanila, neighbor ko na try na mapagalitan. So, hindi ko in-expect guys na yung reply niya sa akin kahapon is medyo masasaktan talaga ako. Kasi parang kinumpare niya yung sahod ko sa helper ng friend niya. So hindi ko alam kung ano yung helper ng friend niya, kung Pilipino ba or Myanmar, Vietnam or Indonesia, kasi pag yun ang hinired na helper sa friend niya, Myanmar, Indonesia or Vietnamese, mayroon sa kanila kasing lower yung sahod nila, lalo na kapag stay-in sila. So syempre, kasi sabi ng employer ko, yung mga sahod daw ng helper ng friend niya, ano lang daw, 4-3 at saka 4-8. So, kinumpare niya ako kasi mas malaki nga daw yung sahod ko. So syempre, parang sa isip ko, hindi naman niya kailangan i-compare kasi hindi ko naman alam kung stay-in ba yung helper na yun. And then, kasi kung Pilipino yun, hindi ako naniniwala na 4-3. So, sa 4-3 niya, tapos stay-in ka siguro mga, hindi yun sila Pilipino, siguro nasa tatlo, Indo, Vietnam, or Myanmar. Kasi marami sa kanila dyan na mas mura yung sahod nila, lalo na kag-stay-in. So, mayroon kaming argument ng amo ko kahapon, guys. Na parang hindi daw ako hardworking. So, medyo nasaktan ako kaya nag-message ako sa kanya na hindi na ako mag-renew for my 5 contract. Parang last minute, hindi na sana ako mag-renew. And then, hanggang sa napagkasunduan na naman namin na kung gusto ko ba daw, itry ko muna yung 5-3 and then a few months later daw kung magiging hardworking daw ako, gagawin 5-5. Kasi yung parents kasi ng amo ko guys is yung si Lola. Minsan kasi ano, pag nandyan yung amo ko, kung anong-anong ginagawa niya, like naglilinis siya. Siyempre may ibang party kasi sa bahay na minsan hindi natin lagi yan nalilinis, at kapag naglilinis yan, na timing na maraming mga alikabok, ayun, nagpapapapil siya sa amo ko na hindi ko daw nililinis. Pero mabait naman si Lola, kaso lang minsan siguro dahil may tupak naman talaga yung tao, kaya minsan nagaganyan si Lola. So sabi ng amo ko, minsan daw lilinisin ko daw yung party ng bahay na kahit every 2 months daw yung mga party ng bahay na bihira lang nililinis, minsan daw lilinisin ko kasi alikabok. So ayun guys, na nagkasundo kami ng employer ko na mag-renew ako. Kasi meron din naman akong magagandang reason kung bakit ko i-consider na mag-renew sa kanila. Kasi first, 4 years na ako sa kanila, and then
okay naman, mabait naman sila siguro sa ngayon lang sa parang kasi nga nag-demand nga ako nga kung pwede ko, pwede nga niyang gawing 5-5 yung sahod ko. So siguro gagawin niyang 5-5 yan baka next month ganyan or next month. And isa pa sa kinoconsider ko sa bahay ng amo ko guys is wala akong cooking. So kumbaga kung mag-change employer ako, mag-adjust ako sa ibang bahay kasi ano, parang matagal na ako kasi hindi nakapagluto ng Chinese food. Kahit na nagawa ko naman yan siya before sa mga dati kong employer. So parang mag-a-adjust ako na may cooking na. So kasi dito sa amo ko wala akong cooking. So medyo nakalimutan ko na yung parang manindibago ako ba na may cooking na ako sa panibagong employer ko. And then isa pa sa kinoconsider ko guys is yung oras ko. Kumbaga meron akong pahinga sa dito sa employer kong ito, balis. Ano, hindi umabot ng 12 hours yung duty ko. Minsan, ano lang siya. Minsan, 9 hours. 9 hours, ganyan. 9 hours and a half, ganyan. Kasi nga, ano, yung time ko is broken time. So, isa yun siya, guys, sa... Parang mawiwili din ako kung hindi ako mag-renew. And then, yung alaga ko, guys. Yung alaga ko, yung... Yan yung pinaka-main duties ko, yung lalaki kong alaga. Ano, parang... Kasi lagi nga niyang sinasabi na ayaw niyang akong umuwi ng Pilipinas. Sa Canada pag tapos na siya ng primary 6. And then, ano, kanina, panay siya tanong sa akin. Kasi naririnig daw niya yung mami niya kahapon, nag-talk daw about sa akin. And then, panay siya tanong kung bakit ayaw ko na daw mag-work sa kanila. And then, sabi niya guys, ano, kung hindi na daw ako mag-work sa kanila, mayroon naman daw akong WhatsApp sa cellphone niya. I-chat daw niya ako. So, see you tomorrow guys. Pagpunta ko ng immigration, ipapakita ko yung immigration dito sa Macau. Kumbaga, mag-renew ako sa ano lang siya. Hindi siya sa main branch. Sa ano lang siya. Yung malapit sa amin na immigration. And then, napakadali lang ng mag-renew dito guys. Di abuti ng 10 minutes. As in, dito sa banda ng pag-renewhan ko, walang tao. Kasi kung doon ka sa main branch, malayo sa amin. And then, maraming tao doon. Habang nag-breakfast ako guys, ay mag-ano na rin ako sa mukha ko. So, ganito yung buhay ng stay out guys. Kailangan mo gumising ng maaga para makapag-prepare. So, para ka na rin nag-work ng company guys. So, by the way guys, ngayon pala ay, mamaya pala ay, magre-renew na ako ng aking blue card. Kasi yung expired na siya sa Sabado, kumbaga 3 days na lang. So, sinadya ko siyang, ay, lagi-lagi naman talaga guys na kapag nagre-renew ako ng blue card ko, ganitong mga pizza ako pumunta sa immigration kasi okay lang naman at saka saglit lang yung renewal dito guys. Kasi hindi nga kasi ako pupunta doon sa main branch. Kumbaga kapag doon ka sa main branch mag-renew, doon yung mas matagal kasi doon kasi pinaprocess guys yung mga newly hired na mga applicants. So, kumbaga sa amin is renewal na. Kaya pwede na kami sa
ibang branch na immigration yung mas malapit sa amin. So, dito sa pupuntahan ko mamaya, guys, ay for renewal nga lang yan siya, kaya kunti lang yung hindi ka abutin ng 10 minutes sa loob. So, sapilitan nga itong renewal ko ito guys, parang may konti kang tampo kasi nga parang nagtatrabaho ka sa kanila ng 4 years na talagang yung ang gaan-gaan sa puso mo yung trabaho mo, and then kahit pala tahimik yung mga employer guys at saka yung mga lula, mayroon at mayroon pa rin pala silang na iku-complain sa ating mga helper kahit matagal na tayo sa kanila. At least lesson learned na alam natin kung saan natin ilagay yung sarili natin kahit na feeling natin ang bait-bait nila, and then yun pala ay mayroon silang nakatagong complain about sa atin. So kung hindi naman ako sinabihan ng amo ko guys, kung parang binigyan niya ako ng option na itry ko munang mag-renew, and then in the next couple of months tataasan na daw niya yung sahod ko. So parang ang sakit na kahit parang bago ka pa rin, kailangan pa yung trial, hindi na lang ibigay kung ibigay. So yun guys, dahil kailangan naman nating ang pera, so kailangan natin taisin. At saka hindi naman ako inaano dyan guys, hindi naman ako stress sa trabaho, yun lang may konti ka lang tampo kasi ba sa nangyari. At saka yung alaga ko nga kasi guys, yung alaga kong lalaki, siya talaga yung ano ko dyan, parang siya yung main duties ko. Parang malulungkot siya pag aalis ako. And then nalulungkot din ako kasi sabi niya, pag aalis na daw ako sa bahay nila, mayroon naman daw siyang WhatsApp sa akin, mag-chat lang daw siya sa akin. So, isa yun sa reason guys kung bakit gusto ko pa rin magtrabaho sa kanila. Kasi nga, yung alaga ko, mga mababait sila, masarap alagaan. And, okay din naman yung employer ko, hindi naman yun siya nagagalit sa akin personally. So, yung sa chat lang na kinocompare niya ako sa mga friend niya, iba-iba naman kasi ang sahaw dito, hindi naman niya pwedeng i-compare kasi iba-iba yung offer ng mga employer at saka iba-iba yung ano ng stay in and then stay out. So yan guys, see you later. So andito na ako ngayon guys sa immigration. So yan yung immigration na pagre-renewhan ko guys, yung malaking building na yan. Dito yan banda sa Haksawan. So, pang-apat ko na dito na renew dito na immigration na to. And then, sa loob guys, hindi na ako makapag-video niyan kasi as in saglit lang ako niyan sa loob, hindi ako abutin ng 10 minutes diyan. So sana yan guys. Sana diretso yung ko ngayon, walang kulang ba para hindi na ako babalik. So tapos na ako guys. Sobrang ganun lang kabilis, hindi ako umabot ng hindi umabot ng 10 minutes guys kasi nga walang tao. Bale pagkapasok mo diretso na agad yung number mo ba. So yan guys, another 1 year tapos na yung
Mag-umpisa na naman tayo sa another year, sa ating renewal. So, labas na ako, guys. So, alam nyo, guys, dito ako banda dati nag-work ng stay-in. So, kaya kabisado ko yung lugar dito kasi nga nag-work ako dito dati.